Ang lulutuin natin, Ate Ami. Tingnan mo pa kinakikit na may sira. Nasuka doon si Ate Ami ng namamagana. Mulmul. Yung mulmul daw. Ang lulutuin natin, Ate Ami. Dinangdang na yung saging. Dinengdeng na Puso ng saging at saka puso itong ng bulaklak. saging, saka bulaklak. ng kalabasa. Oy. Bakit Gusto nyo to? Oo naman. Recipe ni Sir RJ. Oy, recipe ni Ate Ami. Sir RJ. Teka, tatanggalin ko muna mo. Maganda ng ano. Ang dami-dami natin yung kamot naman dito. Ang dami naming bulaklak, ang ganda ng bulaklak kalabasa. Okay lang yung makalat. At saka, dagdagan natin ng inihaw na isda. Yung mga, ano yung tawag doon sa sa... Bulaglag. Anong bulaglag? Bulaglag, taka ano, barangan. Ay, barang. Bulaglag, taka barangan. Recipe ni Sir RG po. Puso ng Magaling po siyang saging. magluto, kaya Siya ang magluluto, hindi po ako. hindi po, recipe lang niya. Ako ang magluluto, tuturuan niya ako. Wow, beautiful, beautiful. Oh. Tingnan mo kabidyo latang. Si Sir RJ ang May nagtatrabaho sa recipe. likod ng bahay, kaya ang ingay. I-video mo din Sa harap ng bahay pala. bahay. Sabihin niyo po Sir RJ na Favorite spot ni Ate Ami. hindi, favorite ni Sir RJ po. Favorite spot ni Ate Ami paglutuan ito. Uling. Uling. Masarap kasi ang luto pag sa uling daw. Medyo matamis-tamis daw. Medyo ano na kasi si Ate Ami, medyo old school na yun si Ate Ami. Ito po ang recipe ni Sir RJ. Turo niya po Oy. sa akin. Turo, Magaling recipe po ni Ate siyang Ami yan, yung mga hindi ko alam yung magalawang ganyan, no? Ano ba yan? Prito-prito lang tayo ng itlog. Ay, pwede rin. Kaya lang Sir, Ito yung mga technique ng mga senior ng ng lutuan. ano ka ba? Mga old school technique to, mga old school way of cooking. Uy. Oh, 'di ba? Tagalin natin ng may itim-itim Oo. para hindi tayo nakakaya. Yan, yan, Umusok yan. pa yung Umusok-usok pa. Inaantay pa namin yung mga points. Mamaya lalagyan na ng yan. Nilutong kanin. Oo. Dyan din daw si Ate Ami magluluto ng sinaing. Sir RG po, recipe po niya. Recipe ni Madam Amelia de Guzman. Hindi po. Si Sir RG po. Sir RG po, Radi Guzman. Sige. Turo lang po niya sa akin. Oh, yun. Simulan paswit kang ko tamo wag tang kaay. Bukit mo to. Meron ng kurto tabi na tatlo na. Mga po. Uy, Takikinong kumay kin. ito na yung puso ng saging. So, bunga ng Tunda ka na. bulaklak ng kalabasa. And Man. papalin si Ate Ami. Ate Ami's best. Okay. Ayan. Anong sasawag natin dyan, sir? Ay sir, ang sawg niyan. Ano ba 'yon? Anong isda 'yon? Naihawin natin. Bulaglag. Bulag. Bulaglag. Ang tigas naman na salita ya. Ito yung rice namin. Bulaglag. Ay nakakainis. Mga kakaibang pangalan yun eh. Mga pangalan dito yun sa Mabini. May Bulaglag. babarat, may babarat, may talakitok, may ano pa 'yon? Yung balaki. Balaki. Saan ano yung mga kapres ha? Yan, sa mga mararaming dahon, makakapal. Alam mo. Sa mga makakapal. Ano yung makakapal na bulong? Yan dyan yung mga dyan. Wala namang kapre dyan. Ay, kinraba la. Ano laba la? Masyado ka nagpapaniwala sa mga ganyan. Ay, agay, katawan. True, tanya ibabagak na istorya mamasikan, tanang kukulaw. Aga mantitila, true. Kinikwento ng matatanda noon. Talaga yan wala. True true. Aliwan tila, true tan. Pero may nakita ka na ba dito? Oo, ay ande, ako ang talawala. Pero, Wala pa? Wala ka pang may naramdaman ka na dito? nakakakilabot kasi. Pero wala ka pang naramdaman dito sa bahay? Mayro, ay dito lang. Wow. Ay ande.
May una pa lang ako, duharan na agaw. May kadoy agaw. Oo. Dilimar, intulor ko di man ay, kim damahal. Oo. Di tanad kinay, tanay ed kulay. Unarap di tanay ed sa tayo waseng. Ito wala pis nga limabas ako lang kang putay. Diyan sa may washing. Di ba, wadya kayo masisino pa, di man Oo. mo, bukor ko ito, babalog abo nga. Oo. Malingon ako kung kayo, ayang ta. Wala ampo, kaamputi, akariking. Anong ginagawa niya? Nga po, una, siya no, kyo, nakalagoy, una, akaarapod banyo, at sayang kang ko. Wala kinja kang ko, wala tuo kang ko. Hindi, di ba kinan, at sing nang kyo, May tao ka mo. May tao ka Oo, mo. wala ito kang, siya ako lao, so, pagkanong ko bawal. Siguro si mama to, Si Baing Baliers. Valeria. Baing Baliers. Kinabang mo na malaman. Oh. Ang bahay ni Baing Valeria dito. Dito sa area na to. Itong bodega na to. Yan. Dito. Tapos may wali pa may saging, Kaya, kasi kayo po. kalabasa at saluyot. Malang. Yo. Ito po ang Ito yung recipe ni Ate Ami, ano Ano pa ba? parang buluglug. Saluyot. Agalay rapi balikas matitay bulaglig. Tsaka ano, bulaklak ng kalabasing. Kalabasa. Puso ng saging. Balikas ito. Yan, ang mga lutong probinsya. Hindi lutong metro. Ini Auntie Ami. Binagoongan. Ginagoongan. Oh. Secret recipe ng mga, ano yan, mga panggalatok. Si Sir RG ang ano. Yan ang technique ng mga panggalatok. Sandali. Panggalatok cook. Babarok Yan. ko ito ani. Nawala sa siya. Yan yung tinatawag na bagoong sauce. Kailan magsasalita. Oops. Oh. Bango naman. Ang bango mat. Mabago itong puso ng saging at saka paboritong nanangakon yan. Paborito ng mga Kahit na hindi Panggalatok, mga Ilocano, gano'n. RJ. May kahalong saluyot. may kahalong saluyot, oh, ha? Ay, wala lang. Haluin natin, sir. Yan. Para Uy. kuan medyo mapalot amo. Oh, yun nga maganda eh. Kunti ang ano, sabaw natin. Tamang-tama lang yan. Pagsasabaw yan. Takpan natin, sir. Okay. Takpan po natin. Wow. Ang daming burak. Burak is live. Sarap nito, guys. Ganito ang mga ulam. Ito yung lunch po sa probinsya namin dito sa Pangasinan. Mostly mga tao ang niluluto nila gulay. Kasi marami kang mabibili sa palengke ng mga fresh na gulay. Kaya mura na nga, masustansya pa. Let's go! Lagyan natin yung isda. Tadaan!
ang gulay namin sa probinsya. Yum, yum. Argini, ang ta nalapantaw.